kapaligiran, and wear your face mask and facial every day, lalo-lalo pag tayo po ay handa ang ating katawan, ang ating immune system, palakasin po natin ito. Palakasin po natin ito dahil yan po ang ating panlaban sa mga pathogens including coronavirus. Kaya sana sa pamagitan ng programang ito, dito po sa PBN DCGV at dyan po sa 93.9 FM Radio Waraynon, Carigara, Leyte, ay marami tayong matutulungan para malabanan po ang mga karamdaman, lalong-lalo na ang COVID-19 na ngayon po ang infected ay libo-libo na araw-araw. Lalong-lalo na po sa Mega Manila. Yan. At tayo ay palalawagin po natin ang ating mga programa sa mga iba't ibang rehiyon dyan na mayroon pong magandang programa na very affordable. Ang inyong pong price, ang inyong pong fee ay pwedeng makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito. Yan. Katulad ni Brother Robert Gerciano, siya ay kumuntak sa atin a few months ago pa. Pero ngayon lang po tayo nakipagsara sa kanya para matulungan natin ang ating mga kababayan dyan sa Leyte and Waray. Diba? I think 4 na probinsya po ang naabot nitong 93.9 FM radio. Yan. Kaya po ang aking pong language now is Tagalog, because Tagalog po ay naintindihan ng halos lahat ng tao because we are all Filipinos. So hindi na po ako pwede mag-Bicol. Kasi pag Bicol, hindi po maintindihan niya sa Leyte at saka sa Waray. Diba? Ang Waray po ay I think napakinggan tayo sa Leyte, sa Biliran, 4 na probinsya yan. Diyan po sa Samar. At may isa pang hindi ko pag-text mo sa akin, pag-chat mo sa akin, Brother Robert, yung isa pang dialect ang tayo napapakinggan. Diba? Oh, naka-hook up na tayo? Naka-hook up na tayo sa 93.9 FM. Yan. Okay, kaya talagang diba? Ay, ganun talaga yan, diba? So, dapat ay, kailangan po talaga ay, ating pong, kailangan po natin pag-ibayuhin. Kailangan po natin patatagin. Kailangan po natin gamitin na ang sandata para puksain ang COVID-19, para labanan ang iba't ibang klaseng mga karamdaman. Yan na po ang sinasabi ko parate, ay kailangan ang isang food supplement ay halos kumpleto lahat. Kumpleto sa vitamin C, kumpleto sa antioxidant, kumpleto sa immune boosting capacity para mapalakas ang immune system, kumpleto sa mga sa overall health, katulad ng mga herbs na ito po ay kinikilala dyan sa Amerika, katulad ng astragalus, milk thistle, and holy basil. Yan. Mga vitamin C, katulad po ng moringa, ng acai berry, ng acerola berry, ng estercy, ng Indian gooseberry, ng rosips, ng rosips, yan. At ito po ay mga very powerful na natural vitamin C. At yung mga nagpapalakas sa immune system katulad ng Agaricus blacei, Agaricus shiitake mushroom,
maitake mushroom, reishi mushroom, and cordyceps. Yan. At yung itong mga na nakakatulong din na may vitamin C at natutulungan lalo ang mga diabetics itong bitter melon. Hindi po bitter kasi nag-break na sila. At broccoli, ang broccoli mayaman din po sa vitamin C yan. Di ba? So, ayan po, sa inflammation naman, and turmeric. Di ba? So, 21 ingredients, natatangi na iba't ibang klase, sufficienting vitamin C, sufficienting mga antioxidants katulad ng acai berry, cranberry, elderberry, blueberry, and pomegranate. Yan. At sufficienting magpalakas sa immune system, sufficiente sa overall health. Kaya 21 ingredients na katulad ng MIGA1. MIGA1 from Florida, USA, aprobado ng FDA since 2019. 3 years in the making. It's already available in the Philippines. Hindi na ninyo kailangan pumunta sa Florida, USA. Andito na sa Pilipinas sa pamagitan ni Doc Joey Bitito. Ang gwapo. Hindi. Ang sabi nila, ang Jan Lloyd daw. Ayan, okay, hindi ko na sabihin. Okay, ng Bicolandia. Mas maganda sa kasama na ang late at saka ng ng waray nun. Ng waray-waray. Yan, di ba? Yan po ang Samar. Okay, so sana po ay subukan ninyo ang natural, walang side effect, wala pong overdose. Siyempre, inom ka naman, huwag yung supra-supra. Di ba? Alam ka naman, inumin mo isang box, di ba? Inom ka lang, kung may cancer ka, siguro the most na ang 20 capsules. Kung may cancer ka, mabigat na, di ba? Di ba? Tama ba ko, Brother Robert? Okay. Hook up na tayo. Okay, very good. So, ayan po. Yung po mga gustong mag-ipugnayan sa atin ay kailangan po natin ay magipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa 0917-853-8933 0917-853-8933 or 0998-975-8121 0998-975-8121 at pwede ninyong kayo i-add ninyo ako sa aking Facebook account, Joey Bitito, open close parenthesis, Doc Joey, DOC Joey, and Doc Ching Bitito, may second account. At pwede rin po kayo mag-join sa ating group, FB group lang, Amazing YouTubers and FB Friends or AYAP. Punta kayo doon sa Facebook, sa itaas, i-search ninyo Amazing YouTubers and FB Friends or AYAP at doon po ay pwede kayo mag-join. Click join para sa lahat ng programa natin ay kayo po ay makapanood ng ating programa. Diba? So yan po magandang balita sa ating mga kaibigan sapagkat ay kayo po ay ating matutulungan lahat. Matutulungan kayo lahat kung paano tayo ay matutulungan ito. Pag kayo natulungan ay daig pa ninyo ang tumama saan? Daig pa ninyo tumama saan? Daig pa ninyo tumama sa luto. Kasi good health is much better than wealth. Di ba? Good health is much better than wealth. Remember that. Okay, remember that. Kung kayo naniniwala sa akin, salamat. Kung hindi, I'm sorry, my love. Di ba? Kasi hindi kayo naniwala eh. Di ba? Dapat maniwala kayo para you've been everything to me. You are the answer to my lonely prayer. You are an angel from above. Yan.
Brother Robert, kinantahan ko ang ating mga kapatid na Bisaya at mga kapatid na Waray. Yan, di ba? Ganon yan. Kailangan para sila ay mahok na sa ating manood sa ating programa. Makinig, manood sa ating programa, di ba? Yan ang importante. Di ba? Magmahalan tayo. Di ba? Magmahalan tayo. Di ba? Kaya, have a wonderful day. Di ba? So, ganun yan. And stay safe and healthy to all of you there. Yan, di ba? Okay, maliwanag po. Maliwanag pa sa sikat ng araw bukas. Di ba? Ayan po ang aking magandang balita sa inyo, mga minamahal kong kaibigan, kamag-anak, kakilala, kaya kababayan dito sa Bicolandia, kababayan dyan po sa Leyte, yung mga Bisaya, kababayan ko dyan ng mga Waraynon, dyan sa Samar at iba pa, at kababayan ko sa buong Pilipinas, yan. Hopefully with this program, we can educate you para labanan ang iba't ibang klaseng mga karamdaman, para di ba? Para po tayo ay maging tayo ay maging malusog, healthy, because health is wealth, di ba? Because health is wealth, di ba? Health is wealth. Kung kayo naniniwala na health is wealth. Kung hindi kayo naniniwala na health is wealth, ay wala, I'm sorry my love yan. Di ba? Sana po naniniwala kayo na health is wealth. Di ba? Okay, naniniwala kayo. If not, I'm sorry my love. Yeah. Okay. So kayo po naniniwala na ang Migawan, ito na po ang ating kailangan. Ito na po ang ating pang-araw-araw na multivitamin na hitik na nakakatulong para magkaroon tayo ng magandang kalusugan, na ito yung nakakatulong para tayo ay pwede rin tayo umasinso dito. Yan. Dapat matutunan ninyo kung paano kayo umasinso dito. Hindi lang magandang kalusugan ang ino-offer natin. Bagkos, meron din po tayong meron din po tayo. Meron din po tayong magandang balita dito sa atin. Proving safe and effective. Yes, talaga. Wow na wow yan. Di ba? Okay. Wow na wow po yan. Di ba? Di ba? Okay. So yan po magandang balita sa atin. Magandang balita. Kaya po ay dapat natin kailangan po natin ay maging matatag tayo. Maging maagap tayo, di ba? Di ba? So yan po ay magandang balita natin yan sa inyo. Magandang balita natin sa inyo yan. Di ba? Kasi kailangan po natin ay maging handa, laging handa po tayo. Hindi po dito ang papatay-patay. Delikado po ang coronavirus. Kasi hindi po nakikita. Yan po mabigat dito. Hindi natin nakikita ang ating kalaban. Kaya po dapat dito tayo ay maagap, masipag, mapagmatsyag, always ready. Di ba? Always ready dapat tayo dito. Always ready tayo. Kaya dito mga Bicolan, dito sa Bicolandia, diyan po sa Leyte, Samar, Biliran at iba pa, ay kailangan po natin laging handa diyan sa Metro Manila. Lalo-lalo ang Metro Manila. Ang daming infected ng coronavirus araw-araw, libo-libo. Di ba? Sabi ko nga diyan, ang problema, dikit-dikit ang bahay diyan po sa mga shanties diyan. Yung pong nasa subdivision, medyo safe po sila. Pero yung pong nasa dikit-dikit ang bahay, yung pong malaking problema ng mga local officials diyan po sa Mega Manila. Diba? Okay. So, mabuti na lang dito po sa Bicolandia, medyo malalayo-layo ang bahay pa. Diba?
So, marami pang safe dito. Marami pang safe. Di ba? But anyway, pag kayo po ay gusto nyo talagang safe na safe, ang kailangan po natin ay mag-Mega 1. Kasi Mega 1 is composed of 21 very powerful ingredients, all natural, from Florida, USA. From Florida, USA. At ako mismo nga ay nagpapatunay ng aking sinusitis ay gumaling, nawala. Nagtulungan yung aking napagaling na natulungan ng Amazing Trio, o yung aking frozen shoulder hindi na bumalik, yung back pain ko totally rin na gumaling, yung aking pong low energy, dati ay pagod na pagod kaagad ako at hindi ako makalakad ng malayo. Ngayon grabe, talaga ang lakas natin lumakad, naunahan pa natin yung mga bagets dito, di ba? Yung aking dating sabi nila, mas bumata ako, parang junior lang. Parang junior lang, hindi senior. Iyan po mga magandang balita natin. Kaya sana ay tayo ay marunong tayo na tayo ay maging maagap. Kasi daig po ng maagap ang masipag. Laging tandaan po natin yan. Daig ng maagap ang masipag. So, kailangan po agapan po natin. Di ba? Agapan po natin para po ay maganda ang resulta sa ating kalusugan. Dapat maagap tayo. Hindi ko po pwede ang papatay-patay. Di ba? Dapat maagap po tayo. Kasi pag maaga po tayo, may magandang balita dyan. May magandang mangyayari sa buhay natin pag maagap tayo. Pero kung hindi tayo maagap, ay mahirap, di ba? Pag hindi tayo maagap, mahirap po mangyari. We have a problem pag hindi tayo maagap. Kaya kailangan agapan po natin. Okay, maliwanag. Kaya malaki po ang tsansa, kung ano man po makaramdaman ninyo, meron kayong heart disease, meron kayong hypertension, meron kayong diabetes, meron kayong arthritis, meron kidney problem, meron kayong liver problem, meron kayong UTI, meron kayong mga cyst, meron kayong goiter, meron cancer, meron kayong cancer sa bulsa, na-COVID kayo, ubos-ipon, lagnat, trangkaso, ano man yan, habang kayo nabubuhay, may pag-asa. Gamitin po natin Mega 1. Mega 1 for a mega healthy you, di ba? Di ba? Mega 1 for a mega healthy you. Yan, di ba? Yan pang dapat natin. Huwag tayo babagal-bagal. Huwag tayo papatay-patay, di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo. Di ba? Huwag tayo papatay-patay. Huwag itong para tayo lagi na lang wala nang kapuro pag-asa sa buhay. Dapat may pag-asa tayo sa buhay, di ba? Yan magandang balita, di ba? Yan ang natin Yan ang ating napakagandang balita. Kung ngayon tayo ay magandang balita, naniniwala po kayo, ay may magandang balita, ay maganda yan. Di ba? Ngayon, kung kayo po ay naniniwala sa atin, salamat. Kakantahan kayo, you mean everything to me. Kung hindi kayo naniniwala sa akin, sabihin ko sa iyo, I'm sorry, my love. Di ba? Di ba? Di ba? Ganun po yan. Di ba? Dapat maraming matuto na ngayon. Tama yan. Di ba? Para maraming matuto. Dok, pa-shoutout po sa kapitbahay namin na suki ng healthy drinks mo. Na mga kape, birthday na po ngayon si Lawrence Cesar Billen. Okay, happy birthday, Sir Lawrence Cesar Billen. Di ba? Yan, na-set out na natin. Di ba? Pa-share naman natin. Share in care, di ba? Health is wealth, di ba?
I-share ninyo sa taga Bicol kami. Doon ay yan. Si kaibigan natin, kasama natin ang founder na si Sir Nonoy. Okay yan, mabait yan. Diba? Okay. Diba? So yan po magandang balita natin. Sana ay nasa mabuti tayong kalagayan. Okay. Who's coming? Sino ang susunod? Diba? Who's coming? Dapat natin, who's coming? Yan. Diba? Okay yan. Kasi gusto natin sila matulungan lahat. Diba? Wag tayo yung reactive. Dapat proactive tayo. We must be a proactive people. Kasi pag proactive po tayo, diba? Pag proactive po tayo, mabilis ang pag-asenso natin. Pero pag tayo reactive, ay walang mangyari sa buhay natin. Pag tayo reactive, nagre-react lang tayo pag andyan na. Pag na-COVID-19 na tayo at naghihingalo, saka kayo magre-react. Pag may cancer ka ng stage 4, saka kayo magre-react. Pag kayo po nagda-dialysis na, saka kayo magre-react. Pag kayo po naka-wheelchair na, saka kayo nagre-react. Diba? Dapat huwag natin antayin yan. Mag-react agad. Para malabanan po natin ang mga karamdaman. Para malabanan po natin mga karamdaman, huwag na tayong mag-react ng kung kailan tayo delikado ng buhay. Kailangan proactive tayo. Hindi pa dumadating ang COVID-19 sa buhay natin, sa pamilya natin, uminom na kayo ng Migawan na galing sa Florida, USA. Hindi pa kayo nagkaka-cancer, uminom na para maiwasan ang cancer. Nag-umpisa pa lang ang blood sugar ninyo, uminom na kagad para hindi na matuloy ang mataas na sugar. Nag-umpisa pa lang ang inyong kolesterol para hindi ka magkasakit sa puso. Kailangan uminom ng Migawan. Para po masigurado tayo, araw-araw uminom tayo ng Migawan for prevention. Kasi ang Migawan with 21 very powerful ingredients na galing sa Amerika, proven and tested. Yan. Proven and tested ito. Ano ang problema mo? Mag-text lang kayo, mag-chat kay Doc Joey Bitito. Sa aking 0917-853-8933. 0917, kuha ng ballpen, 853-8933. Or sa ating smart, 0998-975-8121. 0998-975-8121. Sa aking Facebook account, Joey Bitito, open close parenthesis, Doc Joey, D-O-C Doc Joey, G-O-E-Y, close parenthesis. Or sa aking second account, Doc Ching Bitito, D-O-C Doc Ching, C-H-I-N-G. Yan. Doc Ching Bitito, B-A-T-I-T-O. Okay, maliwanag po. Para naman ay ating matulungan ang lahat nating mga kababayan. Hindi lang po sa Bicolandia, hindi lang po sa Waray, sa Bisaya o sa Waray, pati sa buong Pilipinas matulungan natin. At manood din po kayo sa aking YouTube channel. Ang YouTube channel natin ay Doc Joey Bitito Channel. Doc, D-O-C, Joey, G-O-E-Y, Bitito, B-E-T-I-T-O. Bitito po, huwag bitiwan. Bitito, huwag bitiwan. Kasi pag bitiwan mo ako, parehas tayo mahuhulog. Diba? Bitito lang tayo. Channel. Yan. Okay. YouTube yan. Marami tayo dyan matutunan. Okay. Maliwanag. Kung naliwanagan kayo, salamat. Kung hindi, I'm sorry, my love. Diba? Oh. Okay. Naintindihan po ba natin? Sana naintindihan natin sapagkat pag naintindihan natin, ako'y natutuwa. Love ko kayo. Pag hindi ninyo naintindihan, ako'y nalulungkot. Pakilaw sa mga taga-Tacloban City o mga taga-Tacloban City dyan.
Yan, binababati kayo ni Brother Robert Garciano. And of course, ang inyong pong anchor na walang iba, ang Bicolandia. Ang gwapo ng Bicolandia. Doc Joey Bitito. Okay, maliwanag. Thank you so much, amazing Josephine Alvarez Ligaspi Wab for sharing, di ba? Si amazing Cesar Paino for sharing. Amazing Robert Garciano ng Leyte for sharing, di ba? Okay. Of course, hindi mawawala si amazing Migawan, Miss Nina Really Moral, and amazing Diamond. Yan. G. Bayaban. Okay, di ba? Na ano ko na kayo, nabati ko na kayo lahat. Di ba? Okay, siguro naman ay hindi tayo nagkulang. Kaya po, yung mga may karamdaman dyan, huwag ninyong palubhain pa yan kasi mabigat na po yan. Pag pinaluba ninyo, nanganib ng buhay ninyo, baka isang kamay, isang paa, nasa ano na yan, nasa tabi ng ano na yan, ng pinakamalalim na hukay. Di ba? Kaya dapat agapan na natin ngayon. Agapan na natin. Di ba? Agapan natin. Kaya ito pa ang aking numero. 0917-853-8933. 0917-853-8933 or 0998-975-8121. 0998-975-8121. 8121. Di ba? So yan po ating yan po ang ating yan po ang aking numero. Sana po sa numero kung yan ay inyo pong ay huwag ninyong kakalimutan at yan po ay makakatulong ng malaki sa inyo sapagkat ang pagtulong ng malaki sa kapwa ay it's an honor, it's a privilege. Yan. Kaya po ay huwag kayong mawawala sa ating mga programa sapagkat ang mga programa natin ay mayroong kabuluhan. Ang mga programa natin ay nakatulong ng malaki sa inyo. Kaya po ay sa ating pagkipag-ugnayan, pagkipag-partnership sa PBNDCGB, okay, sa ating pag-partnership sa 93.9 FM Radio Waraynon, Carigara, Leyte, ay hopefully marami tayong natutulungan naabot ng ating mga programa, and later on I'm still wishing to have a partnership with other FM station sa buong Pilipinas. Basta ang importante po ay ano? Ang importante po ay affordable and marami tayong nararating na ng ating programa. Siguro mga 4 o 5 probinsya man lamang o 6, di ba? So, yan po magandang balita. So, kalusugan, bayanihan, serbisyong natural, Monday to Saturday, then Sunday, special programming. Di ba? So, dito po sa Ligaspi, Kuya Manny, mag-break po muna tayo ng around 5 minutes. Kasi po yung hook up natin matatapos na and we'll be right back after a few minutes. So aking mga minamahal na Bisaya, Waraynon, sa mga Bicolano, sa mga dyan po sa buong Pilipinas, maraming salamat. Magandang gabi sa inyong lahat and always believe the power of prayer na kaya natin labanan ang mga karamdaman, lalong-lalo na ang COVID-19. At ang Migawan from Florida, USA, ito po'y binigay sa atin ng dakilang Panginoon. Maraming salamat. Magandang gabi. God bless to everyone. I'll be right back after 5 minutes and I love you. Alemania, may nakapag-introduce sa akin ng Amazing 4. Dati, hindi ako nagtatry ako ng iba-ibang supplement pero parang hindi naman talaga siya tuloy-tuloy. Tapos then, may nakapag-recommend sa akin ng Amazing Trio, sabi niya. Tapos ang binigay sa akin ni Doc, Amazing 4. Sa ngayon, pa 2 months na ako gumagamit.
2 months sa July 6. Pero habang gumagamit ako, na-try ko siyang basta maganda. Naghintay na lang ako ng result ngayon ng ultrasound. After 3 months, sabi ni Doc magpapa-ultrasound ako. Makikita ko siya kung may pagbabago sa dating result ko ng ultrasound Sa Mayoma. sa myoma, tapos meron akong goiter, tapos may bukol din ako sa liit, then may cyst. So makikita ko yun. Pero habang nagtitake ako nito, nakita ko, pinatry ko siya sa anak ko na constipated. Mga ilang days siya bago makadumi. Hello. Pinatry ko ang Amazing 4 once lang a day. Then daily na siya dumudumi. Then yung isa ko yung asawa ko, may sinus siya. Hindi siya umiinom ng mga malalamig Amazing kasi 4, opo. pag dito umiinom siya ng mga malalamig. Ano? Pag gabi niyan, palagi na siyang Taga saan po inuubo. kayo? Pinatry ko naman yung Miracle C. Sabi niya, Diyan po sa gusto niya, Manis ko sa inyo. kahit umiinom na siya ng Kasi may malamig kausap po na ako dito. mga Okay ba? na yellow o na may tubig o soft drinks, hindi na siya inuubo. So, sabi niya, nakatulong daw yung Miracle C. Yun po. Yung habang nagtitake na ako ng Amazing 4, pinatry ko ito sa anak ko na constipated siya. Mga ilang days siya bago dumumi. Mga 3 to 4 days. Tapos, nagtry na kami kung ano-anong herbal. Galing na din kami sa doktor. Kung ano-ano rin na reseta sa kanya. Tapos, ganun pa din naman. Then, pinatry ko yung Amazing 4. Once a day lang. Tapos doon 3 days siya uminom ng Amazing Trio, daily din siya na Amazing 4, daily din siya dumumi. Yun po. So napansin ko, so may pagbabago. Ako din, ang dami kong discomfort kasi may ako na myoma. Tapos kahit after menstruation ko, ang dami kong mga na discomfort, masakit dito sa tiyan, masakit dito sa palakang. Tapos after ako uminom, mga magtutuman sa ako ngayon, naalis yung mga sakit. Tapos naghintay na lang ako ng result. Yun po. So pero nakikita ko naman na positive kasi nakita ko mismo may pagbabago na maganda sa katawan ko. So yun po. Ako po si Annalisa Mancera Miliano from Mobiliar Albay. Nagdigli po kami kay Doc. Kang pahilig mi si Papa, si Osvaldo Mancera, 79 years old. Kapigdarami po siya digdi. Grabe sa kamatayan niya, may diabetes po siya, high blood, tapos may asthma. Pigtawan po siya ni Doc kang Amazing 4. Tapos ngunyan po, sa laong ng 3 bulan na pag-take niya kang bulong na ito, na pigtaon ni Doc, okay na po siya. Ngunyan maintenance na lang po siya kang migraine. Nagpasalamat po kami kay Doc, tangunyan po okay na si Papa. Salamat po, Doc. Ako po si Vince Mapusaw ng Bilyarmo sa Dalaga Albay. Dati po ako may sakit sa puso na marami na akong gastos, public balik sa doktor at medyo wala na akong may bili ng maintenance. Narinig ko sa radyo itong Amazing Trio, so hinanap ko yung opisina nila. Sawa ng Panginoon Diyos, natulungan nila ako ni Doc Joey at in-advise na ako niya na mag-inom ng Mega 1 ng Amazing Trio. So ako po ay nasa nakaubos pa lang po ako ng 11 capsule. Sawa ng Diyos, medyo gumaganda-ganda na rin po ang aking pakiramdam. Yung sakit ko sa pag-ihi, medyo nawala na. Tapos yung pagbabawas ko po na medyo maliliit na yung binabawas ko, medyo gumaganda na rin po. Nabigyan ko na yung aking pagbabawas. At sabi sa akin, Doc Joey, papatuloy ko lang daw sa loob ng 6 na buwan, mawala itong sakit ko sa puso. Pero sa ngayon, medyo gumaganda rin ang pakiramdam ko. Nakatulog na ako ng medyo maganda-ganda. Gawa ng nung araw, nung hindi pa ako uminom ng Amazing Trio, halos ang tulog ko ng isang gabi, mga 2-3 oras lang. Ngayon, natutulog ako mga bandang alas 9, gigising ako ng mga alauna, balik ko sa tulugan, gigising naman ako mga alas 5 na. So medyo maganda na po ang aking naramdaman ngayon. Maganda na aking tulog. So pasalamat lang ako dito sa Amazing Trio at medyo gumaganda na aking pakiramdam. Kaya ang gagawin ko lang na yung sabi sa yung advice sa akin ni Doc Joey na
tapusin ko ang 6 na buwan para mawala ng sakit ko sa puso. So, paki-advise ko lang po doon sa may mga sakit sa puso, itry na po ninyo itong Amazing Trio, itong Mega One at medyo maganda rin po. Marami na akong nasubukang mga herbal, mga food supplement, pero dito ko nakikita medyo may magandang resulta ang pag-inom ng herbal na ito. So, yan lang po ang may payo ko sa inyo. May mga sakit kayo, lapit na kayo rito sa Amazing Trio at kayo mabigyan ng lunas. Yan lang po, ang papasalamat lang po ako dito sa Amazing Trio. Ako po si Benny Australia, Ginubatan. Nagpaparabiyahe po ako pang Manila. So, parang painante, biyahero, nagadrive. So, mga sanit sa lawas ko kaya grabe. Nagadun po ako dito sa kay Doc Joey sa Amazing 4. Tig-try ko po mag-inom sa to. Tapos po, pag 5 aldaw, namatian ko, sumaraya pagmatip sa lawas. Po, nagbalik ako kay Doc Joey. Uno na lang, so pigawan na lang. So, piga maintenance ko para okay na sa pagmatip ko kaya. Kaya nagbalik po ako kay Doc Joey. Kaya try ninyo kay Doc Joey, gusto ninyo, mamatian mo niyo, gusto ninyo mamatian sa lawas ninyo. Hello, good afternoon. Ako po si Daisy Sarmiento. Nag-start po ako maggamit ng Amazing Trio last June 8, 2019. And after 3 weeks, from 310 po yung blood sugar level ko, naging 136 na lang siya. So, amazing talaga ang Amazing Trio. So, sana po bumili din kayo para ma-experience nyo yung amazing improvement po sa health nyo at makikita nyo sa body nyo yung result, yung changes. Yun lang. Ako po si Melina Almiti Baldo. Tapos sa agong ko si Rosalino Ahiro Baldo. Taga Bagong Sirang man ito Albay. Kan nagpuuntabi kami mag-inom kan uning Amazing Trio. Noong ang asawa ko, nakarinig palagi ng ikininggan sa radyo baga dito sa DCTV. Ayun, narinig na si Doc dito na may gamot daw na Amazing Trio. Marami daw na gagamot. O di ayun, nagpunta kami dito kasama ko ang asawa ko. Pero ang asawa ko talaga, lumalakad baga siya, hindi nakalakad malayo. Kasi sumasakit na ito kung ano ang masakit sa katawan. Ako rin, kasama ko si ang asawa ko dito. Ngayon, tiningnan lang ni Doc Joey ang asawa ko kung ano ang nararamdaman. Tinanong kung ano ang nararamdaman niya. Ayun, sinagot naman ng asawa ko. Tapos ayun, bumili na kami ng gamot. Ako, binigyan ni Doc Joey ang asawa ko pagdating namin dito na kinakausap na, pinainom ng gamot. Pag uwi namin sa bahay, ayun, di na daw sumakit ang likod niya. Tapos, sinubukan ko na rin uminom. Ang ginawa ko, uminom ako umaga, hapon, pagtulog. Ganon din ang asawa ko 3 beses sa isang araw. Umaga, tanghali. Pagka gabi baga, ihik baga, iihi niya, tapos ako rin. Tapos yung ako rin noon, hindi makalakad ng malayo at hinihingal na. Sa kainom namin ng Amazing Trio, tapos kape, ayun, nawala yung panghina ko baga na parang hihika, kinakapos patinga. Tapos, Mobile pa, wala bang mga seryosong karamdaman. Kung mga konti lang na arthritis, okay lang yan. Konting kolesterol, okay lang yan. Kaya konting sugar, okay lang po yan. Okay, wag lang po yung mataas na blood pressure, delikado po yan. Mataas na blood sugar, delikado po yan. Mataas na creatinine, delikado po yan. Di ba? Yan po yan po dapat alamin natin. Kaya po ay Mega One for a mega healthy you. Mega One from Florida, USA. Yan, may mga nagtatanong na sa atin dito. Sa ating ask ko lang kung hindi makabawas paano po ang inom ng Mega One. Thanks po. Kahit 1 capsule po 3 times a day, pwede na. Hindi raw makadumi, hindi makabawas. 1 cup 3 times a day, pwede na kayong mag-take nito. No. Ang Amazing 4 po ba, Doc, sa panahon sa COVID or sa hypertension or diabetes? Salamat po.
Ang Amazing 4 po kasi para sa lahat yan, hypertension, diabetes, COVID-19, malaki po ang magagawa niyan kasi 4 na yan eh. Andiyan na po ang Miracle C, andiyan ang Mega E, andiyan ang Multi 5, di ba? Andiyan na po lahat halos. Andiyan po ang Mega 1, kaya Amazing 4 po yan. Sa lahat na yan, di ba? Okay. Kaya napakaganda po ng Amazing 4. Okay, so yan po magandang mga katanungan. Kaya mag-text lang kayo sa 0998-975-8121. Yan po pwede kong sagutin. 0998-975-8121. Yan. Okay, pwede kong sagutin kayo dyan. Then of course, sa ating, you can chat. Okay? Sige po, salamat po kami. Malapit na po kami. Ay, wala pa dyan. Ay, wala pa. Pagdating ko pa. Diba? Andun na sa sasakyan yung Amazing Coffee Mix, diba? Diba? Kasi si Venus, ko pa. Rian mamaya. Nagtataning kasi, kung ando na raw sa Dorotea raw, available ang Amazing Coffee Mix kasi naupusan tayo. Mamaya pa, di ba? Mamaya pa ang available. Mabila pagdating ko. Hintayin mo na lang ako dyan. Hintayin. Nyo na lang ako dyan. No. Di ba? Siguro maya, baka hindi ko natapuson, di ba? Di ba? Di ba? So, yan po magandang balita. Available na pala ang ating Amazing Coffee Mix, yung 14-in-1, di ba? Available na. Available Mega Multi 5 Coffee, Amazing Coffee Mix, ang ating Mega Choco, and Slimmer's Rice for Slimmer, ang Slimmer's Rice, available na po yan. Okay, para kayo po nakita ninyo ako'y bumata na I lose weight, di ba? Magandang aking weight, di ba? Yan ang magandang balita, di ba? At di ba? Di ba? Yan ang magandang balita. Anong oras? Di ba? So yan po magandang balita natin. Huwag kayong mangangamba. Sigurado po 'yan, sigurado. Sigurado po 'yan, di ba? Sigurado. Di ba? Kaya nga sabi ko ay talagang magandang nangyayari sa atin. May magandang mangyayari. Yes, di ba? Ganun talaga yan. Kaya dapat ay lagi tayong handa. Lagi tayong handa dapat. Huwag tayong babagal-bagal. Huwag tayong procrastination. Sakana. Lagi tayo nagsakana. Di ba? Di ba? Huwag tayo laging sakana. Kasi ang sakana ay sinasaka yan. Di ba? Ay, hindi na kailangan yan. Di ba? Andiyan na sa ating 4. Di ba? Di ba? Andiyan na sa Amazing 4, halos lahat. Di ba? Kailangan lang inumin. Di ba? Kailangan lang inumin. Kasi, marami kasi, di ba? Tanong ng tanong, hindi ka naman nag-a-avail at hindi mo iniinom, wala rin. Kailangan mag-avail ka at inumin mo. Yan po ang ginagawa ni Doc Joey, di ba?
Kaya parang junior tayo. Kasi ginagawa ko. Kasi, ayan, sabihin ko naman sa inyo mga kamising, magaling ka nga, hindi mo naman ina-apply araw-araw, dahil ka nang hindi masyadong magaling, pero ina-apply ang kanyang kakayanan araw-araw. Para naman tayo doon sa istorya ng Pagong at Matching. Ang Matching, nako, ang bilis. Ang bilis, lumakad, tumatalon. Ang Pagong, ang bagal-bagal. Diba? Pero ang Matching, may pagkatamad. Matakaw pa. May makita lang na ng saging, inubos niyang kakain. Di ba? Ang layo-layo niya na kay Pagong, inabutan siya. Di ba? Ngayon, natulog pa siya. Natulog siya sa kahoy. Natulog siya kasi bundat tayo sa kakakain eh. Malaman niya, si Pagong, andun na sa halos finish line, hindi na maabutan. Diba? Iyan po ang problema natin karamihan. Para tayong matching. Walang consistency po tayo. Kumita nga ng napakalaki. After that, wala na, pahinga na, ay kumita na ako eh. Diba? Kailangan mas lalo tayong sisipagan, mas lalo natin dadasalan, mas lalo tayong maagap, mas lalo tayong masipag, mas lalo tayong determinado to succeed. Diba? Dapat ganon. Huwag tayo yung matching. Dapat, daig pa natin si Pagong. Consistent. Tuloy-tuloy. Diba? Later on, hindi na tayo si Pagong. Kabayo na tayo. Horse na. Chikirig. Ando na kaagad. Finish line na tayo. Kaya yung Miss Migawan, 15, wala yan. 15 yan. Kayang-kayang 50 isang buwan. Kasi nga, horse na tayo eh. Chikirig. Ano kaagad? Diba? Horse. Alam po ba ninyo, yan ang birth month ni Doc Joey Bitito. Yung horoscope ko, horse. Kaya nakita mo si Doc Joey, hindi ako satisfied ng okay na. Ako, masasatisfy ako pag massive success. Pag natulungan ko araw-araw 100 katao or more, may pumipila na hanggang doon na sa City Hall. O yan, I'll be satisfied. Pero yung natutulungan lang natin 5, 10, 15, wala yan. Ang massive success, 100 or more every day. Naririnig ninyo yan kung kayo po'y nanonood sa ating FB Live o sa ating programa Diamond, Migawan, Arlene Pabilonia, Diamond, Migawan, Ninya Rili Moral, at mga diamonds, at mga gold, silver, bronze, qualified newbie, mga minamahal kong kababayan, ako po'y walang pinipili. Kahit bumili lang kayo, kahit ilan, basta matulungan ko kayo. Kanina nga, may tinulungan tayo. Wala eh. Ang pera ng lalaki, 200. Kay nanay, 300. O 500. Pero babalik sila sa isang araw. Di ba? Sa Wednesday ata. Di ba? Wala akong pinipili dito. May pera ka o wala. Mapera ka. Okay lang. Ito naman si Manong, yung retired principal ng governmental office, di ba? Satisfied, naka 6 months na sa atin. Yung una, Amazing 4. Ngayon, Migawan ang maintenance sila ni Madam. Parentis retired dito. Ay, daming sakit ito dati. Ngayon, kinukumbinsi niya yung kanyang kanyang kapatid na bumili ng Amazing 4. O sila naman ni Madam bumili ng 2 boxes, di ba? Nagkaroon pa sila ng discount at saka ng incentive. Kaya binayaran, maliit na lang, di ba? So, ganun po talaga yan. Ang gusto ko, ang wish ko, marami. Di bali po ako kumain ng past 12, basta marami akong natutulungan.
kalusugan. Eh, walang side effect ang atin eh. Pre-consultation. Ano pa? Pera mong 1,000, may papaglalagyan ka ng maganda. Eh, pumunta ka nga sa health clinic. Eh, kulang pa yan sa laboratory. Paano? Eh, wala. Hindi kasi 1,000 mo. Diba? Eh, di kasi dito na ako eh. Para dito na ako mamamatay eh. Diba? Anak ng pating. I-analyze mo nga. Analyze mo. Sa 1,000 mo, wala ka na pupunta sa akin, baka may mapuntahan kang maganda. Di ba? Oh. Di ba? I-analyze po natin. Kailangan marunong po tayo ng 1+1. Huwag po yung 1+1 is 1. 1+1 kay Doc Joe is 11. Para tayo ay parang horse. Para tayong horse. Yan. Kaya nakita ninyo, migawan tayo. Migawan tayo, may pagmamalaki natin na atin ito. Bicolano ini, Uragon ini, di ba? Pilipino ini, di ba? Kasama ang Bisaya at ang Uray noon, di ba? Oh. Di ba? Nakadiscover Bicolano ang Pilipino. Yan, Mr. Migawan. Di ba? Oh, umanda na po kayo. Oh, ano po ang gusto ninyo? Gumaling lang? Magpagaling? Makatulong? Kumita? Makalibre ng mga maintenance ninyo? At pwede pang umasinso. Yan. Kung gusto po ninyo yan, maghanda na po kayo. Maghanda ng pambiling 2 boxes na migawan. Pag dumating po yan, bumulusok na kagad kayo. At yung may magandang experience na sa migawan, magsulat na po kayo ng 100 na katao na kilala ninyo, kamag-anak ninyo, kababayan ninyo, kasangga ninyo, na kayang bumili rin ng 2 boxes na migawan. Maniwala po kayo, ito po ay it will change our lives. It will change our lives. Hinihintay ko lang yung system na gagawa. 2 lang, 2 migawan lang. Di ba? Oh, okay, maliwanag. Yung mga member na dati, bibigyan ko na lang kayo na dagdag na produkto. Di ba? Dadagdagan ko na lang kayo. Pero ito kasing system na ito, hindi po pwede yung dati, ipapasok mo dito. Kasi ito isa lang. Para kang nagmahal sa isang tao lang. Hindi pwedeng 2, hindi pwedeng marami. Isa lang. Yan, di ba? Tama ba yung Miss J? Isa lang. Di ba? Isa lang na direksyon. Isa lang na direksyon. Tutumbukin natin ang Bangko Sentral na ang kanyang kayamanan, ayan ang kanyang kayamanan, mapunta sa atin ng mga tao kasi magsasama-sama tayo. Ang objective natin, 100,000 na katao magsama-sama. Di ba? 100,000 magsama-sama. Ilang taon? Kaya ba ang 5 years? Kaya. Kaya ang within 5 years, di ba? Kasi magmo-multiply tayo. Doc Joey, yan ba'y networking? Ano bang networking, di ba? Yung pyramiding? Hindi po. Kasi po ang pyramiding, kung sino lang nasa itaas yung kumikita, hindi po yun, hindi pyramiding. Ano yan? Binary ba yan? Hindi po. Ano ito? Direksyon ng pagmamahal. Magkaisa tayo. Isang direksyon lang tayo lahat. Okay, maliwanag? Naintindihan natin. Kasi alam ko ang tao ayaw bintahan. Ang tao ayaw magbinta. Ang tao ayaw mag-recruit. Anong tao gusto? Pero anong gusto ng tao? Gusto ng tao na gumaling, umabang buhay, kumita, mag-chismis. Yan naman gusto ng tao. Chismis, kung galing ng migawan. Nawala yung aking mga sakit-sakit sa katawan. I-try mo nga. Alam mo, mag-membro ka doon sa isang direksyon. 1 family. 1 big family. Di ba? 1 big family.
ang gagawin natin, one big family, walang iwanan. Di ba? Yan ang magandang balita dyan. Bawat isang miyembro, iinom ka lang ng isang megawan. Paghati-hatihan na ninyong buong pamilya para mayroon tayong panlaban sa mga karamdaman, maiwasan ang COVID-19, di ba? Yun po ang gagawin natin. Word of mouth lang, word of mouth. Sige. Okay, maliwanag. Yan po ang gagawin natin para mabilis. Mabilis po ang ating pagsama-sama sa tugatog ng tagumpay, di ba? Kailangan magtagumpay na tayo with one of the best products. Hindi ko po sinasabing the best product. Kasi pag the best product po ay baka sabihin nagyayabang tayo. Di ba? Baka kasi nagyayabang tayo pag sinabi natin the best product. Di ba? Kayo na po magsabi na talagang napakagaling ng produkto natin. Di ba? Okay, maliwanag. Diamond Margie Trasmer. Maganda ka lang na pambili ng 2 boxes. Kasi bagay ang natin ay delikadong na yan, di ba? 2 boxes po, discounted na. Instead na 8,000, 6,000 lang. Then miyembro ka pa dito sa napagandang samahan. Yan. Di ba? Sa magandang samahan. Ngayon, habang wala pa yung magandang samahan, referral incentive na muna ibibigay natin, di ba? Tama ba ako doon? Pero pagkatapos ng magandang samahan, ipapasok na lang natin, di ba? Okay ba yun? Tama ba tayo doon, Miss Okay, di ba? Di ba? No, di ba? So yan po ang gagawin natin. Di ba? Di ba? Simpleng-simple po yan. Pera mo 6,000. Saan ba mangyari dyan? Kung tatayo ka ng maguguto ka, makukuha ka ng pwesto, baka mamuhunan ka pa, may magano ka pa, bayad ka pa ng renta. Kung ikaw naman magtataho, uminit, umulan, lakad ka ng taho, di ba? Kung ikaw naman barbecue, pag maulan, mainit, medyo kailangan magandang panahon, di ba? Di ba? So ito po, uminom ka lang, gumaganda ang katawan mo, i-share mo na. Lahat mong kamag-anak, sabihan mo na. Ito na ang pinakamagandang, Mega One for a Mega Healthy, di ba? Pag nag-join sila sa atin, ay meron kang may share ka.